Magandang araw nga pala guys, ngayong araw ay bubuo tayo ng isang solar system diorama. Ito na pala ang mga kagamitan na gagamitin natin sa pagbuo ng nasabing proyekto. Tara, gawin na natin! Una ay gugupitin muna nga pala natin ang karton. Medyo mahirap na palang gupitin ito kasi mapuro lang ating gunting na gamit. Ayan, Tasty Boy nga pala ang ating sponsor na karton. Pagkatapos naman yan guys, ay gugupitin naman natin ang ating mga printed materials. Ayan nga, ang ating mga planets na una na nating gupitin. Pagkatapos naman ay gugupitin na natin ang ating araw. Medyo marami-rami pa rin talaga to guys. Maraming salamat nga pala sa aking kapatid na naghawak at nag-video sa akin kasi medyo mahirap talagang gumawa ng isang diorama. Nagawa ng isang video na wala talagang tagahapit ng camera kasi mahirap lang tayo guys. Ayan na nga. Gupitin muna natin ang gilid ng mga printed na maging background natin para sa diorama. Sunod na proseso guys, ay isasalansa na natin ang mga nagupit na mga printed materials o background sa karton at ididikit natin gamit ang stick glue. Na pala, habang pinapanood mo ang video na ito, pwede bang pakisubscribe at pakifollow na din ng aking YouTube channel. Maraming salamat. Pero kung ayaw mo, hindi naman kita pinipilit. Pipira-pira sa natin gugupitin ang mga styrofoam. Kasunod naman ito ay mag-drawing tayo para sa mga orbits. At susunod naman ay lalagyan natin ng paste or glue at lalagyan natin ng buhangin para bumuo tayo ng mga asteroids. At ayan na, ididikit na natin ang araw at ang mga planets. Pati na rin ang mga importanteng mga bagay na nakikita natin sa ating solar system. Buti pa itong solar system. May sistema. Organized siya. Hindi katulad ng aking boarding house. Sobrang kalat. Ang dami talaga. Ayun na. Pabubuo na ang ating solar system diorama. Ilalagay na lang ng iba pa mga detalye. At ito na ang ating end product. Sana nagustuhan ninyo. Maraming salamat guys.